A blessed day, learners, wonderful learners. Get set to embark on a learning journey as we delve into the video discussing the principles of penology, shaping a just and rehabilitative criminal justice system. Stay safe, and may you be blessed always. Join me on the Teacher Lumaban YouTube channel for insightful content. This revision maintains the enthusiasm, while refining the tone, to be more professional and engaging. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Overview. Pangkalahatang ideya. Penology is the branch of criminology that focuses on the study of punishment in relation to criminal activities and the rehabilitation of offenders. The principles of penology are essential in shaping a criminal justice system that is not only just but also aims to rehabilitate individuals who have committed crimes. This holistic approach involves understanding the nature of crime, the purpose of punishment, and the methods for the reformation of offenders within society. Ang penology ay ang sangay ng kriminolohiya na nakatuon sa pag-aaral ng parusa na may kaugnayan sa mga gawaing kriminal at ang rehabilitasyon ng mga nagkasala. Ang mga prinsipyo ng penology ay mahalaga sa paghubog ng isang sistema ng hustisyang pangkrimen na hindi lamang makatarungan kundi naglalayong i-rehabilitate ang mga individual na nakagawa ng mga krimen. Ang holistic na diskarte na ito ay nagsasangkot ng pag-unawa sa kalikasan ng krimen, ang layunin ng parusa, at ang mga pamamaraan para sa reformasyon ng mga nagkasala sa loob ng lipunan. Principles of Penology. Mga prinsipyo ng penology. Rehabilitation over retribution. The core principle of penology emphasizes the rehabilitation of offenders over pure retribution. Rather than focusing solely on punitive measures, the justice system should prioritize the reform and reintegration of offenders into society through education, vocational training, and psychological support. Rehabilitation over retribution. Ang pangunahing prinsipyo ng penology ay nagbibigay diin sa rehabilitasyon ng mga nagkasala kaysa sa purong retribution. Sa halip na tumuon lamang sa mga hakbang sa pagpaparusa, dapat unahin ng sistema ng hustisya ang reforma at muling pagsasama ng mga nagkasala sa lipunan sa pamamagitan ng edukasyon, pagsasanay sa bokasyonal, at suportang psikolohikal. Individualized justice. Acknowledging that each offender has unique circumstances and backgrounds, penology promotes individualized justice. It recognizes that a one-size-fits-all approach to punishment may not be effective in addressing the root causes of criminal behavior. Individual na hustisya. Kinikilala na ang bawat nagkasala ay may natatanging mga kalagayan at pinagmulan, ang penology ay nagtataguyod ng individual na hustisya. Kinikilala nito na ang one-size-fits-all na diskarte sa pagpaparusa ay maaaring hindi epektibo sa pagtugon sa mga ugat na sanhi ng kriminal na pag-uugali. Restorative justice. This principle emphasizes repairing the harm caused by criminal behavior. It involves bringing together offenders, victims, and the community to collectively address the consequences of the crime, aiming for reconciliation and healing. Restorative justice. Ang prinsipyong ito ay nagbibigay diin sa pag-aayos ng pinsalang dulot ng kriminal na pag-uugali. Kabilang dito ang pagsasama-sama ng mga nagkasala, biktima, at komunidad upang sama-samang tugunan ang mga kahihinatnan ng krimen na naglalayong magkasundo at gumaling. Prevention and reintegration. Penology highlights the significance of preventing crime by addressing societal issues and reintegrating offenders back into society after serving their sentences. This principle supports programs that provide support, guidance, and opportunities for former offenders to prevent recidivism. Pag-iwas at muling pagsasama. Binibigyang diin ng penology ang kahalagahan ng pagpigil sa krimen sa pamamagitan ng pagtugon sa mga isyu sa lipunan at muling pagsasama-sama ng mga nagkasala pabalik sa lipunan pagkatapos ng kanilang mga sentensya. Sinusuportahan ng prinsipyong ito ang mga programang nagbibigay ng suporta, patnubay, at mga pagkakataon para sa mga dating nagkasala upang maiwasan ang recidivism. Evidence-based interventions. Effective penology relies on evidence-based interventions and programs. This approach emphasizes employing strategies that have been shown through research and data to reduce criminal behavior and facilitate successful rehabilitation. Mga pamamagitan na nakabatay sa ebidensya. Ang mabisang penology ay umaasa sa mga interbensyon at programa na nakabatay sa ebidensya.
Ang diskarte na ito ay nagbibigay diin sa paggamit ng mga estratehiya na ipinakita sa pamamagitan ng pananaliksik at data upang mabawasan ang kriminal na pag-uugali at mapadali ang matagumpay na rehabilitasyon. Human dignity and fairness. Upholding the fundamental principles of human dignity and fairness, penology insists on the humane treatment of individuals within the justice system. It advocates for fair sentencing, equitable treatment, and respect for the rights of both offenders and victims. Dignidad at pagkamakatarungan ng tao, ang pagtataguyod sa mga pangunahing prinsipyo ng dignidad at pagiging patas ng tao, iginigiit ng penology ang makataong pagtrato sa mga individual sa loob ng sistema ng hustisya. Nagsusulong ito para sa patas na pagsentensya, patas na pagtrato, at paggalang sa mga karapatan ng kapwa nagkasala at biktima. Continuous evaluation and adaptation. Penology acknowledges the evolving nature of societal norms and the understanding of criminal behavior. It stresses the importance of continuous evaluation of policies and practices to adapt and improve the justice system. Patuloy na pagsusuri at pag-aangkop, kinikilala ng penology ang umuusbong na katangian ng mga pamantayan ng lipunan at ang pag-unawa sa kriminal na pag-uugali. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng tuloy-tuloy na pagsusuri ng mga patakaran at kasanayan upang iakma at mapabuti ang sistema ng hustisya. The future of criminal justice reform is closely intertwined with the application of penological principles. By prioritizing rehabilitation, individualized justice, restorative practices, and evidence-based strategies, a justice system can work towards not only holding individuals accountable for their actions but also fostering their reintegration into society as law-abiding citizens. Ang kinabukasan ng reforma sa hustisyang pangkrimen ay malapit na magkakaugnay sa aplikasyon ng mga prinsipyong penological. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa rehabilitasyon, individual na hustisya, mga kasanayan sa pagpapanumbalik, at mga estratehiyang nakabatay sa ebidensya. Ang isang sistema ng hustisya ay maaaring gumana sa hindi lamang pagpapanagot sa mga individual para sa kanilang mga aksyon kundi pati na rin sa pagpapaunlad ng kanilang muling pagsasama sa lipunan bilang mga mamamayang sumusunod sa batas. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic learning guide to criminology, correctional administration. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.